Time check 11:50. So maghahanap na tayo ng mapagpapahingahan sandali. So dito na tayo ngayon sa Nueva Vizcaya. Yan. So medyo mainit na rito sa loob ng raincoat. So dahan-dahan na tayo. Bali bundok na to, paakyat na tayo. Maghahanap na tayo ng mapagpapahingahan. Ayun tips, nakahanap na tayo ng mapagpapahingahan. Dito sa Nueva Vizcaya to. Hanap ako ng kainan, siyempre karinderya pero social. Kita nyo yung ito, hito, adobong hito, African hito, at saka may kanin, at saka may sabaw. Yan. Bali mura lang to kasi 95 pesos lang, pero only rice na siya. Yun, sakto yan sa mga magbabiyahe na malayo, nakakapagod. So kain mo tayo.